Okay, magandang araw sa inyong lahat mga boss. So pupunta tayo ngayon sa Tusurubyo. So ngayon punta muna tayo ng Tarlac. Kunin natin yung spandrel na in-order natin. Siyempre tingnan din, bili rin tayo ng ibang materyales. So papunta na kami ngayon sa Tarlac. So dadaanan ko lang si Badinoli tsaka si Chinito. So tapos mamaya bili na rin tayo ng mga ibang kulang na materyales. So deliver na rin natin dun sa Tusurubyo mga boss, Tusurubyo Pangasinan. So yan, daanan natin si Master Chinito. Ano yung boss? Tricolors ka na, blades naman oh. One, sige. Bibilin na kanya ni Saramon. Okay, so magpapalit lang siya. So si Edwin yon yung kausap natin kanina, yung nandito kanina mga boss, yung electrician natin. So sa yung kinuha natin electrician dun sa Mayantok, tapos dun sa San Francisco. Ready. Ayos ah. Ganda ng kulay ng buhok mo ah. Ganda ba? Tsamba na namin yung bakla dyan. So dala natin si Badinoli. So hindi ko nasabihan si Badinilo, pero madali na lang yan siguro. Kung wala siyang lakad, makakasama siya. Badinoli. Shout out. Anong lagat natin? Hello mga kaibigan! Yung may hawak ng camera! Munting karinderya. Wala lang! Yan, lalo tayo punta tayo sa YouTube pala yan! Ano ba, YouTube yan? Oo. Eto lalaki Ano naman po, lalakad na naman pa tayo. Hindi na naman ako nasabihan mga boss. Bakit hindi mo lang sinabi para mabenta kami? Sabihan eh. Wala din! Ayan o. Kandidato na. Ayan o. Happy kayo? Hello! Kape? Di ka nag-drive? Kape ka? Vice Mayor. Vice Mayor. BBM. Kilala po kailan Vice yan? Mayor Kailan lalabas natin. yan? Kailan lalabas yan? Sabi Sa lalagyan. susunod, ayun. Isama ako dyan. Lagunilia? Oo, maglagunin niya. Kailan susunod? Mga ano yan, itong week na to, i-upload ko yan. Hello. Oh, sige. mga Shout out, kababayan. shout out. Sige, para... Kamusta na mga taga I-share ko rin. Malabon? I-share mo rin yung kwan ko ha. Taga Malabon ako ah. Ayun, tingnan nyo. Ayan o. Mga Reyes family eh. Ayan o. BBM, Bebut Milya, Vice Mayor. Ayun na naman lo. Ayan, hindi kita niloloko. Ayan, Oo tingnan nga, mo. hindi ka na- Oo nga, Vice Mayor. Boto nyo. Oh, Vice Mayor, iboto ninyo. Iboto nyo si Mr. Milya. Hi. Yung election to. Ayan, tara. Seba! BBM, Bebut Milya. Okay. Ito yung mga... Ali Forman? Ali Forman? Ay, Sige. ayan, yan. Yung mga tao ni Foreman, oh. Tira sila ng CR. Ang babae, hindi ka gaya kay Purman. Hindi ka gaya kay Foreman. Aglugo ito niya. So ayan, malapit na tayo sa Dennis Steel. Pick upin natin yung spandrel na order natin. So ibinili na ni Sir Erwin yung order natin dito. So pipick upin na lang natin.
Okay mga boss, nandito na po tayo sa Insular Tableria. Kinakarga na lang para makalis na tayo mga boss. Pabent tayo ngayon mga boss. Nagpa-vlog ka na ngayon? Oo. Paano ka na doon? Sige, paano mo na Sinik ka mo lang ijay. Ano yun madam? Simple lang, yun lang. Sige madam, salamat.
Dumagas na PG ko ah. So kuha muna tayo ng bigas mga boss. So naubusan kasi ng bigas sa Pusurubio. So dito tayo sa Riceland. Sa amin sa Vargas. Merong radish yung kakalabi mo kasi symbol ng prosperity yan. Hold sa body and mind. Really? Oo. Sisain mo muna bibigyan mo dumpling sa hawak yung mga dumpling-dumplingan. Salamin nyo! Important! Nakarga na lang. Para sa vlog natin, para mayor. Sa YouTube channel. Pag-ibigyan mo ng mga kasama natin. Salamat po, sir. Salamat. Okay, subscribe lang na. Subscribe ka, sir. Okay. So bili muna tayo ng granite dito sa ano, sa Binalonan kay Crystal Granite. So yung granite na yun ilalagay natin sa Mayanto. So ayan, dito na tayo mga boss. So tingnan natin kung nandito siya. Tama na yung sticker na dyan. So ito yung testo niya. So makikita nyo dyan yung andyan yung address niya at saka yung contact number. Okay, so tingnan natin kung dito siya. Wait mo. Hello sir. Ayan si Sir. Si Sir Crystal. Ay si Sir Alvin. Oh. Wala siya dito, nasa bahay nila. Sige, order na lang ako. Pagawa ko na lang. So makikita niyo dyan sa screen mga boss yung FB niya. Kung gusto niyo mag-order, message lang kayo sa kanya mga boss. So may quotes din dito mga boss. Galing China. Okay. Dito yun sa mga text para mabasa nila di. Oo. So ayun mga boss. So i-chat na lang sa akin ni Sir Crystal Granite. Sige, salamat sir. Sige lang madam. So balikan na lang natin sa susunod na araw. Wala si Sir Crystal. So, tara na. Ikaw lang yung sticker. Okay, so order pa na tayo ng mga pintura. Tapos yung roller brush. So andito tayo sa bato. Ano pala ng herder nito?
Yun yan. Quezon Steel. So, sa Pusorobio. Okay. So, hintayin na lang natin yung ano, yung sukle tapos yung item. Subscribe kayo, sir, no? Salamat. Okay, kunin mo muna. Okay, let's go. Okay, dito na tayo. Let's go. Madagi, gilangan mo lang ha. Okay. So, baba muna tayo ng gamit. Kamusta, Ton? Okay lang. Okay, so yan, andito na tayo. So, tambay-tambay lang muna tayo mga boss. Pahinga muna. Pahinga muna. Pa-relax. Si Master Chinito ng 5 star. So, yung mga naisakay niya. At yung Empleyado. mga Empleyado. napababa. Pinababa. Mga sinakay niya at pinababa. So, yan. So, makikita niyo si Inspector. Expector. So, pag may checkpoint ka, sasabihin ko lang, Inspector. Inspector yung kasama ko. Nahanap nga din, ay, yung ano pala. So, ng 5 star pala. So, anong oras na? Alas 4. So, ayan. Tahimik dito sa labas. 358. 358. May sasabihin ka? May babating ka ba? Ito. May babating ka ba? Wala. Wala. Si ano? Si Parinoli. Shout out. Last lang, tapos mo lang pamo niyan. Sino pa? Sino pa yung ano mo? Wala akong maisip eh. Yung mga taga ano yan? Taga saan ba si Sir? Sa Qatar. Ay, Qatar ba? No. Nasa Qatar. Mga nasa Qatar, mga boss. Ayan, shout out sa inyo. So, ingat kayo lagi dyan, mga boss. Lalo yung mga nursing. So, nursing si ano eh, nurse. Nurse si Sardon, mga boss. Okay. So, punta na natin mga boss yung ano, project natin. Pakita natin kung ano mga natapos nila. So, sandaling video lang to. Okay. So, dito sa labas, wala pang nag-expander kasi kararating lang ng materialis natin. Tapos yung gagamitin natin scaffolding, wala pa, nasa bahay pa, hindi pa natin i-deliver dito. So ayan, so punta tayo rito. Siyempre inabangan ni Sir ito, itong mga update dito sa project natin. So ayan mga boss. So dito, spandrel na yung ilalagay dito. So dudugtungan pa natin ng hard reflex dyan. So tapos dito sa loob, gypsum board na to. Ayan. So may groove yan. Nakikita nyo may groove yan. So hard reflex ito. Tapos dun sa loob, gypsum board yung nilagay natin. Okay. So done tayo. Okay. So ayan dito. So double cob light yung ginawa natin dito. So pinaliwanag ko yan nung last video natin. So double cob light. So cob design sabi. So
Cob dito, tapos cob dyan. So ang lapat na ito 40 cm, spacing nito 30 cm. Tapos yung palob ng cob, itong palob niya nasa 15 cm pati dito, 15 cm. Okay, so dito itong bar counter natin, itong sa may taas, so 150 cm yan. Siyempre yung ilalagay natin lamesa rito, 150 cm din. Tapos dito ito yung partition natin mga boss. So ganyan yung paggawa namin ng partition mga boss. So naka-frame siya ng wall angle tapos paring. Tapos gypsum board na lang yung ilalagay natin dyan. Tapos mapansin nyo dito may design. Tapos dito sa may sa may kusina, so flat lang siya. So talagang sinadya pang i-flat yan kasi pag medyo mababa ito, pangit tignan. So pinat na lang natin yan para mas magandang tignan. Okay, so ito yung kabilang room. So double cob light din yung ginawa natin dito. Double cob light, cob design. Tapos may partition tayong ginawa. So yan yung partition. Tapos dito sa partition natin yan, naglagay na rin tayo ng corner grids. Kaya lang kulang pa ito sa masilya. Kulang pa. So papatinisin pa natin yan. Siyempre hindi natin tatantanan yan pag ganyan na maraming hindi magandang nakikita. Siyempre dapat pulido lahat. Siyempre pupinturan pa natin ito mga boss. So naiyabang na rin electrician yung mga electrical niya. So ang kulang na lang dito yung mga ilaw. So bago tayo mag-ilaw, paglagay ng ilaw, dapat napinturahan na to. So yun na lang kulang. Tapos dito sa may second room, so ito yung master bedroom natin. So pakita ko sa inyo. Siyempre may partition din. So ayan, gaya dun sa kabila, kaya lang magpwede yung design. So may ilalagay pa tayong cabinet dito. So gagawa pa tayong cabinet dyan magkabilaan. Gaya dun sa kabila, may cabinet din. So ito yung master bedroom. Okay, so makikita nyo dyan. Yan yung design niya. Cob design siya na pababa. So dito kasi yung headboard niya. So yan yung cob design niya. Okay, mas maganda sana ito pag napinturahan na tapos may mga ilaw na. Okay, so tapos dito sa may terrace sa taas, so ganun din, may ano rin tayo rito, nilagay na groove. So ayan, tapos ganun din hard reflex dito sa may beam niya. Tapos sa loob, gypsum board na. So mapapansin nyo dito, ganyan yung ginawa namin framing. So may paring siya, tapos nilagyan namin ng dalawang wall angle doon sa gilid. Siyempre naka-repeat yan para pag nilagay namin yung nasa may space kasi sa gitna yan mga boss. Siyempre pag naglagay tayo ng space, hindi pa rin mahuhulog yung paring yung gypsum board natin. So ayan, so ang kulang na lang dito yung spandrel. Siyempre spandrelan pa natin yan. Tapos siyempre ang mga kulang pa rito, cornisa, tapos yung baseboard. So lalagyan pa rin natin ng baseboard yan. So kung gusto niyo mag-order ng cornisa natin, so may cornisa tayo rito. Nung napili ni sir na ilagay rito yung 85. Yan. So ito yung napili niyang ilagay dito sa bahay niya. 85 na model. So kung gusto niyo mag-order, so marami tayong design dyan. Meron din tayong plain. So tingnan niyo lang dyan sa screen sa Maclagunilla Cornices. So andyan yung mga model natin na cornisa. Tapos mga ilaw, kung gusto nyo mag-order, andyan din sa Maclagunilla Cornices. So hanapin nyo lang dyan mga boss yung album ng mga ilaw natin. Tapos yung cornisa. Tapos meron din tayong tindang ano na yun, yung ceiling rose para dun sa salas ninyo. So nilalagay yun sa mga center light sa may salas, sa may chandelier, ganyan, ceiling fan, ganyan. Yun ang nilalagay natin. So may dalawang klase yung ceiling roof natin. Yung isa 80 cm yung laki niya, yung isa 55 cm. So pwede natin ilagay dito yun o kaya rito.
So mas magandang lagyan yon kung meron kayong chandelier na ilalagay bago yon. Ay bago yung chandelier meron na yon. So dito nakapag-frame na sila rito sa may bandang banyo. Frame na sila, so magtatagip na lang. So ang kulang na lang dito talaga yung pintura, cabinet, baseboard, at mga ilaw. So ayan. Oh sir, may isa-shoutout ka? Nakikita ka na rito. Shoutout po sa Tipolo. O yan, may asawa ka ba sir? Akala ko binata Ako ka sa asawa ko sa Tipolo. O yun, akala ko binata ka pag nandito ka na sa Pangasinan. Ikaw sir, Shoutout sa pamilya ko sa Marikina. may asawa? Meron sir, tatlong anak. Ba't sinasabi mo kanina, ano? Ilan sila? Ano ba, joke lang mga boss, baka mag-away sila Pinapanood ko na asawa ko siya, yung vlog ko. Wala. Baka maniwala, ayan, yun lang ang sasabihin ko dun sa chicks dun sa baba, no? So walang chicks dito mga boss, tignan nyo. Puro baka lang yung makikita nyo rito. Nasa bukid tayo. Tapos manok, ayun, chicks yan. Pag malit yung manok, chicks. Yan. Yan. O kuya, may shoutout ka? Sa Tipolo. Taga Antipolo. So ayan, si Ton kasi taga Antipolo. Ayan, kaya taga Antipolo yung mga kasama natin dito. So mga tropa natin. So si Ton, makikita niyo dyan sa screen yung Facebook account niya. Tapos yung page niya, paki-like na rin mga boss. Antipolo Ceiling and Partition Specialist. So makikita nyo dyan sa screen. So kung gusto nyo magpagawa, lalo na dyan sa NCR, so pwede siya dyan. Cavite, pwede rin. Las Piñas, pwede. Okay, yun lang mga boss. Okay. So sa ngayon, yan muna yung pwede natin ipakita mga boss. Siyempre, i-update na namin kayo. So sunod na punta natin dito. So ayan, siyempre, pag-share na rin yung video natin. Lalo na sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo mga boss. So malaking tulong po yan sa amin. So pag-share na rin itong video natin para makatulong tayo sa iba at makatulong na rin kayo sa amin mga boss. So hanggang dito na ng video natin mga boss. Ingat po tayo lagi at God bless.